What's up guys? So welcome back sa ating vlog, no? So today is February 14. So Valentine's Day ngayon guys, no? Pero wala tayong Valentine's Day. Okay, iya. So ang gagawin natin, bibili tayo ng flowers. Bibigay natin sa mga babaeng walang kadate. Pero syempre, unahin natin yung mga kasama natin sa trabaho dahil meron pinapabigay. Unahin gipahatag ang atong kan. Kasi naghatag na sir? Ha? CDMA. CDMA, yung nga si Sir, sige na sir? Sir Bobet, ayan, so shoutout kay Sir Bobet. Tapos ang kauban karon, among grabe kaptik o grabe kagwapo, walay tapad. Among supervisor, Mr. Dax Alexis Yap. Akong magsabo karon, no? Ato silang surprise. Uy, sana all. Ihatag na mo sa ilahan eh. Oh, okay, kamay gisi. Also, padulong nila karon sa Plaza Valencia, mangitatag flowers, ihatag na to sila guys, no? So, let's go! So guys, naanarita diri sa office, no? So, ang maghatag ay si Sir Dax, ang visor, sir. So, nara siya. Padulong namin na. Princess May. Gorgeous. Sana all kayo nun ay naghatod diri sa iyong ayo. Hoy, picture kami, kindog kami kay nice to. Thank you so much, Sir Bobet. Binago mo ang lahat, pati ang aking mundo. Next stop diri sa PLDT. Shoutout PLDT. Tiran. Okay, makahatag next one, Sir Bobet. Happy Valentine's daw. Thank you so much, Kabubet. Yes, ma'am. Hi, Bubet. Thank you, sir, sa imong pa-flower. Yay! Sige, Happy Salamat today. Salamat. Sabi. Nawi. So next stop is there is City Hall, no? Napusgan nga promo girl si Miss Charlotte so kanina. Ara siya guys. No, look, grabe ka daghan diri guys, no? Makasanaol kita diri sa Valencia, no? Daghan kay mga pakulok. Wala na ilalim pa. Happy Valentine's Day. Thank you. Thank you, Sir Bobet. Kan magulan pa man kag magagyo. Bibi So atong last touch para makompleto na niya ito ang Valentine's. Siyempre, apilong na ito ang pinakagwapa nga hinte sa Joade, no? Para siya from Valencia City. Tan! Uy! Apilong na ito siya guys. Happy Valentine's Day from Sir Bobet. Ikaw ang akong kurason, hindi ko magsugot nga ikaw ilagawon. Thank you, Sir Bobet. Hanggang ikaw lang gidang palanggaon ko. Siyempre, salamat kay sa atong aptikon nga supervisor, no? Para mahamay aptikon driver sa atong video karon nga kan. So, mao lang dito siya guys, no? Daghan yung salamat sa pagtanaw aning video. So, kung wala pa rin makasubscribe, subscribe na mo. Nara sa boss, hit the red button. Hit the red button nara sa boss, then
please like no, salamat kayo. So maro na ito guys. Kita-kita sa sunod video. Bye bye.